Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Rosie's Cuisine. I-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng steam cassava cake at saka magluto rin ako sa oven guys. Bali ito yung mga ingredients natin guys. 1 kilong nakayod na kamoting kahoy or cassava, 1/4 na white sugar, 1 latang evap na milk, tapos meron tayong star margarine and 1 teaspoon salt. Bali ito yung gagawin natin guys. I-mix natin lahat ng ingredients. Unahin ko ang gatas. Tapos isunod natin ang salt. Tapos yung 1/4 na white sugar, bawasan ko ng 4 na tablespoon kasi mamaya gagamitin natin ito guys. Then, i-mix ko na ito dito. Tapos, mag-add ako ng star margarine. Pwede rin butter guys ang gamitin ninyo. Or, kahit walang butter or margarine, okay lang din. Mga kalahati lang nito ang ilalagay ko guys. Para lang mas masarap siya. Then, i-add na natin ang ating cassava or kamoteng kahoy. Bali, itong kamoteng kahoy natin guys, is napiga ko na siya. So, ito na guys. Tapos ko na nahalo ng maayos. Then, ito, bali lulutuin ko siya para mamaya ilagay ko sa ating cassava. Ito na guys. Bali lulutuin natin to. Gawin natin arnibal dun sa ating cassava. Mas okay guys pag white sugar ang gamitin ninyo para hindi siya masyadong brown na brown or mukhang sunog na ganon. Tignan nyo maganda ang pagkaluto. So okay na siya. So ito na guys. Unahin ko muna yung aking steam. Bale ito, lalagyan ko na, papahiran ko muna siya ng margarine para mamaya hindi siya magdidikit. Pero guys, pag walang margarine, pwedeng oil. Then, lagyan natin siya ng ganito, yung niluto natin kanina. Parang style puto siya guys. Okay, tapos na. Tapos ito, lalagyan ko na siya. Actually guys, first time ko gawin ang kamoteng kahoy na gawing puto. Okay na itong ating steam. So, mamaya i-steam natin to. Then, sunod ko ang oven natin guys.
So, ito na guys. Lulutuin muna natin ito. So, ito na guys. I-oven muna natin ito. So, ito na guys. Ito naman, steam na natin. Then, yung may natira pa, itago lang sa ref para kinabukasan pwede pa natin ulit lutuin. At ito na guys, steam na natin. Balikan natin mamaya after 30 minutes. So, ito na guys, luto na ang ating steam and bake cassava cake. Mga 25 to 30 minutes guys, luto na siya. So, ito na yung ating steam. Bali, alis natin sa lalagyan. Yung bake, pwede kayo maglagay ng cheese. Ito na siya guys. Ito na yung ating steam guys. Ito naman yung ating bake. Ito na yung ating baked cassava cake. Tikman natin guys. Tamang-tama lang yung tamis niya, tapos yung lambot niya guys. Masarap siya. Ito yung ating steam. Tikman naman natin ang ating bake. Masarap siya. Parehong masarap, pero mas gusto ko ang bake. Pero masarap pareho. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.